kasi ang kaligtasan ng anak o pamangkin nila. Pero siguro kung sino man ang lalaking magtatangka na manligaw ulit sa kanya at seryoso naman sa kanya ay gagawin din ang lahat para makuha ang loob hindi lang ni Rina kung hindi pati na rin ang buong pamilya niya. Wika. Naks, lalim nun pare. Kung tinamaan ka na talaga dyan ni Rina. Pero alam mo, kung seryoso ka talaga, hindi gawin mo na yung sinasabi mong panliligaw. Maraming umaaligid dyan kay Rina. Ikaw din, baka maunahan ka pa ng iba. Ang sabi ni Arnel. Papadudod si Rina na nga yata ang pinakamagandang babae na nakita ko dito sa Maynila. Hindi siya katangkaran, morena ang kulay ng kanyang balat. Bilugan ang mga mata at napakaganda ng kanyang mga ngiti. Malambing din siyang magsalita kaya parang hindi ko pagsasawaan na marinig ang boses niya o ang makausap siya. Papadudod, hindi ko na nga pinatagal pa at gumawa na rin ako ng paraan para magkalapit kaming dalawa. Nakipagkilala na ako sa kanya, kinabukasan nang siya ulit ang naghatid ng mga pananghalian namin. At doon ko napatunayan na mabait talaga si Rina Papadudod. Dahil hindi niya ako sinupladahan o sinungitan. Dinadalaw-dalaw ko na rin siya sa bahay nila hanggang sa umakyat na nga ako ng ligaw. Kagaya ng sabi ng katrabaho kong si Arnel, masungit talaga ang tita ni Rina. Palaging masama ang tingin sa akin at pinagdadabugan pa ako kapag nasa bahay nila ako. Pero dahil gusto kong patunayan na seryoso ako sa pamangkin niya, pinagpatuloy ko lang ang panliligaw ko. Hanggang sa maging kami na ng dalawa, Papadudod. Pagkalipas ng 4 na taon na relasyon namin bilang magkasintahan, Papadudod, nagdesisyon na rin kaming magpakasal. Hindi naman na tumutol ang mga magulang niya dahil nasa tamang edad na raw kami. Pero hindi naging madali ang buhay namin bilang mag-asawa. Lalo na nang isinilang na ang panganay naming anak na si Sandra. Tumataas kasi ang mga bilihin, idagdag pa ang pagtaas din ng upa ng tinutuluyan naming maliit na bahay. Mababa lang ang sweldo ko sa construction. At ang asawa ko naman ay extra na lamang ng paglalabandera sa mga kapitbahay. Pero sabi nga namin ni Rina, walang susuko sa aming dalawa. Hanggat magkasama at buo kaming pamilya, ay mananatili kaming matatag, Papadudod. Nangisilang na ang pangalawa at bunso naming anak ni Rina. Doon na nagsimulang kahit papaano ay gumaan ang buhay naming mag-asawa. Mula sa pagiging isang construction worker, ay napromote ako bilang foreman. Tumaas ang sweldo ko at gamit ang naipon naming pera ng asawa ko, ay nagdesisyon na kaming lumipat sa mas maayos na lugar at bahay. Talagang pinagbuti ko ang trabaho ko para sa pamilya ko, Papadudod. Mahal, baka naman ikaw ang magkasakit sa gagawin mo na yan. Oo nga, tumaas ang posisyon mo sa trabaho pero mabibigat pa rin naman ang ginagawa mo. Baka ang katawan mo naman ang bumigay kapag inabuso mo ng masyado. Paalala sa akin ni Rina, Papadudod. Marunong akong mag-alaga ng sarili ko. Kaya huwag kang mag-alala sa akin. Ang sabi ko naman, mahal, kung payagan mo na lang kaya ulit ako na tumanggap ng labada. Tanong niya. Kung papayagan man kita, hindi pa ngayon. Dahil wala pang isang taon mula nang makapanganak ka. Mas lalo ayokong katawan mo naman ang manghina. Ang sabi kasi ng doktor hindi ba, kailangan mo munang ipahingang mabuti ang katawan mo. Dahil hindi naging biro ang panganganak na pinagdaanan mo kay Bunso. Kaya hindi na muna kita papayagan na magtrabaho o umextra sa paglalabada ngayon. Tugon ko. Sorry mahal, para tuloy naging pabigat pa ako sa'yo. Malungkot na sabi ng asawa. Anong pabigat pa ang sinasabi mo kung tutusin? Mas mabigat nga ang responsibilidad mo dito sa bahay.
sa akin, mahal, dahil pareho lang tayo na nagtatrabaho para sa pamilya na ito. Hello. Basta I'm mahal, huwag mong isipin ang gagastusin natin dito sa bahay. Dahil ako nang bahala doon. Pangako, gagawin ko ang lahat para maibigay ang pangangailangan ninyong mga anak ko. Ang wika ko. Papadudot kagaya ng mga plano namin ni Rina. Hindi ko na muna siya pinayagan na tumanggap ng mga labada. Ang totoo kasi, hindi naging madali ang panganganak niya sa bunso namin. Umabot pa sa tinanong ako ng doktor kung sino ang pipiliin ko sa kanilang dalawa na mas ililigtas nila. Mabigat man sa loob ko dahil ayoko ring mawala ang pangalawang anak namin, pero pinili ko ang asawa ko, Papa Dudut. Mabuti na lamang at mabait ang buong may kapal at pareho silang nailigtas ng bunso kong anak. Kaya pinaalalahanan kami ng doktor na sana'y huwag mo lang tumanggap ng mabibigat na gawain si Rina dahil kailangan pa raw na magpalakas ng kanyang katawan. Papadudot, pinaaral na rin namin sa elementary ang panganay naming anak na si Sarah. 8 years old na siya pero nasa grade 1 pa lang. Nagsabay-sabay din kasi talaga ang problema namin noon sa pera kaya hindi namin siya nagawang pag-aralin kaagad. Ang mahalaga naman doon, ngayon ay nakakapag-aral na siya at kaya niyang makipagsabayan sa mga kaklase niya. Papadudot, wala na nga yata akong mahihiling pa sa buhay ko. May maayos na akong trabaho, may maayos kaming tirahan ng pamilya ko, at naibibigay ko ang lahat ng pangangailangan ng mag-ina ko. Siguro ay hindi naman talaga swerte ang nangyayari sa buhay namin. Hindi ako swerte. Lahat ng ito ay pinagsumikapan kong makuha para sa pamilya ko. Papadudot, akala ko ay magtutuloy-tuloy na ang ginhawa sa buhay namin ang pamilya ko. Wala naman kasi kaming ibang nagiging problema kahit pa ang gastusin sa bahay. Lalo na at magaling mag-budget ang asawa ko. Hindi rin kami masyadong nag-aaway dahil pareho naming iniintindi ang isa't isa. Si Sarah naman ay nag-aaral din ng maayos, ay nakakaya niyang makipagsabayan sa mga kaklase niya. Kaya naman masasabi ko na wala talaga kaming problema ng pamilya ko. Pero hindi pala talaga palaging pwedeng masaya ang buhay. Hindi pwedeng hindi tayo dadaan sa mga mabibigat na mga pagsubok. Papadudot, 6 na buwan pa lamang mula nang makalipat kami sa mas maayos na bahay nang magsimulang dumating ang mga pagsubok sa buhay namin ni Rina. Isang normal na araw lamang yon, dapat para sa akin at sa trabaho. Pero nang dumating ako sa site namin ay nagulat ako nang ipatawag ako ng boss namin sa opisina niya. At sinabi ng boss namin na yon, na ito raw ang muling araw ko sa trabaho. Nilooban daw kasi ang opisina kagabi at nahuli ang ibang mga katrabaho ko bilang mga sospek sa pagnanakaw. Ang masama doon, Papadudot, dinamay nila ako sa kasalanan na hindi ko naman ginawa. Ayaw daw sana akong panisin ng boss namin sa trabaho dahil tiwala na siya sa akin, pero dahil kasama ang pangalan ko sa idinamay ng mga nahuli ng loob sa opisina kagabi, wala na raw siyang magagawa kung hindi ang panisin ako sa trabaho. Ang hindi ko lang matanggap, Papadudot, nang malaman ko kung sino sa mga katrabaho ko ang nandamay sa akin sa kasalanan nila. Walang iba kung hindi ang kumpare ko at ang ninong ni Sarah na si Arnel. Papadudot, tuluyan na nga akong nawala ng trabaho. Hindi ko na nalinis ang pangalan ko sa pinagtatrabahuhan namin. Ilang beses pa akong nagmakaawa sa boss namin na paniwalaan ako sa mga sinasabi ko. Na hindi talaga ako kasama ni Arnel sa panloloob sa opisina nila. Pero wala na raw sila magagawa pa. Kagaya nga ng sabi ni Arnel, sinabi rin ng boss namin na mabuti na lang daw at inatras na rin ng opisina ang demanda sa amin dahil naibalik naman daw ang mga ninakaw nila Arnel. Papadudot, dito muling nasubok ang katatagan ko. Dahil
Siyempre, hindi nga ako nakapagtapos ng pag-aaral. Nahirapan ako na humanap kaagad ng trabaho. 37 years old na kasi ako noon. At hindi pa nakatapos man lang ng high school. Hindi ko mapili sa trabaho talaga at kaya kong pasukin lahat. Basta kaya ng katawan ko. Pero ang mga kumpanya ang masyadong mapili sa mga empleyado na tinatanggap nila. Dalawa ang kwalifikasyon ang palagi kong binabagsak. Kailangan daw kasi ay hindi lalampas sa 30 ang edad. O kaya ay nakatapos man lang sana ng high school. Hindi ko na alam kung bakit may ganong klase pa ng requirement sa trabaho. Bakit hindi na lang tanggapin ang isang tao hanggat kaya niya at masipag siyang magtrabaho? Bakit hindi na lamang sila magbase sa kakayahan ng isang tao at hindi sa pinag-aralan nito? Papadulot ilang buwan pa ang lumipas pero hindi pa rin ako nakahanap ng trabaho. Malapit na rin maubos ang ipon namin ng asawa ko. Pero pilit pa rin akong nagpakatatag. Dahil alam ko na yun ang kailangan kong gawin. Kailangan ko yun para sa pamilya ko. Si Rina naman ay nagsimula ng tumanggap ng mga labada para kahit pa paano ay kumikita rin siya ng pera. Kaya lang ay muling may dumagok na pagsubok sa amin noon. Nang kinailangan naming dalhin sa ospital ang baby namin dahil sa labis niyang pamumutla. Papadudot ilang beses kong sinabi kay Rina na magpakatatag siya. Na huwag siyang panghinaan ng loob. Nagagaling si baby sa oras na madala namin siya sa ospital. Ilang beses kong pinalakas ang loob niya. Kahit ang totoo ay ako man ay hinang-hina na rin at sobrang kinakabahan na. Nakita ko kasi ang pamumutla ng baby namin at naramdaman ko kung gaano siya kainit ng kargahin ko siya. Pero pilit kong nilalabaanan ang takot ko na mawala na siya sa amin. Alam ko naman na pagsubok lamang ito at malalampasan namin ito. Papadudot, hindi na umabot ng buhay ang baby namin sa ospital. Nasa biyahe pa lamang kami at nasa loob ng tricycle ay hindi na siya humihinga at nangingitim na rin ang kanyang mga labi. Nang makarating na nga kami sa ospital, kinumpirma sa amin ng doktor na tuluyan ang nawala ang bunso naming anak. Pneumonia daw at kung ano pang komplikasyon na hindi ko na naintindihan ang naging dahilan para manghina siya at mawian ng buhay. Papadudot sobrang sinisi ko ang sarili ko dahil sa mga nangyari. Kung hindi ako nawalan ng trabaho, siguro ay naipagamot ko sana kaagad ang baby namin. Kung masinipagan ko lang ang paghanap ng trabaho, siguro ay hindi mangyayari ang mga ito. Dapat hindi ko sila pinabayaan. Dapat mas nagsumikap ako na makahanap kaagad ng trabaho. Dapat ako lang ang nahihirapan at hindi ang mag-ina ko. Pero wala na nga akong magawa pa kung hindi ang umiyak na lamang noon, papadudot. Habang yakap-yakap ang asawa ko, napilit ko pa rin pinalalakas ang loob. Ito lang ang kaya kong gawin. Ang pagtibayan ng loob naming mag-asawa sa isa namang napakalaking pagsubok na dumating sa buhay namin. Papadudot, pagkatapos may libing ng bunsong anak namin ni Rina ay mas lalo kong sinipagan ang paghahanap ng trabaho. Umabot ako sa point na halos nagmamakaawa na akong tanggapin sa inaaplayan ko. Pero kagaya ng sinasabi ng ibang kumpanya, tatawagan na lamang nila ako kapag may bakante na sila. Ang asawa pa namang si Rina, papadudot, ay nagpatuloy sa pagtanggap ng mga labada mula sa kapitbahay namin. Ayoko talaga sana dahil bukod sa alam ko na hindi pa ganong kalakas ang katawan niya, ay mas nagluluksa siya kesa sa akin dahil sa pagkawala ng bunso natin. Pero hinayaan ko na lamang siya na ang ipilit niya na gusto niyang makatulong sa mga gastusin sa bahay. Buti na lang, makatulog at kahit papaano ay may naipon kami noon. Pero nagsimula na rin itong maupo sa paglipas ng buwan dahil kailangan na naming bayaran ang mga utang namin sa
sa renta ng bahay at isa pa ay ayaw din sana namin tumigil pa ulit ni Sarah sa pag-aaral. Ayaw naming muli siyang mapag-iwanan sa klase. Papadudot sa kabila ng pagkawala ng bibi namin ni Rina, ay patuloy naming ginawang magpakatatag ng asawa para kay Sarah. Oo, mahirap pero wala kaming ibang kakapitan kung hindi ang isa't isa. Sa tuwing matutulog na kami ni Rina at nararamdaman ko na pinanghihinaan siya ng loob at naiiyak siya, iniayakap ko siya ng mahigpit at sabay kaming nagdarasal na sana ay mas patatagin pa ng Diyos ang mga loob namin. Na sana'y matapos na ang mga pagsubok na ito at sabay rin kaming nangako na walang bibitaw at susuko sa aming mag-asawa. Pero papadudod, hindi ko talaga alam kung bakit sa dinami-rami ng tao sa mundo, kami pang mag-asawa ang napili para bagsakan ng tila walang katapusang mga pagsubok. Dahil na-aksidente naman ang anak kong si Sarah nang masagasaan siya ng isang kotse. Tinakbuhan siya ng driver ng kotse at mabuti na lamang at may nagmalasakit na dalhin kaagad siya sa ospital. Kaya lang ay may operasyon na kailangan na gawin sa kanya at malaking pera ang kinakailangan namin noon. Paano nung gagawin natin? Ayaw kong mawala si Sarah. Ayaw ko na mawala ng anak. Baka hindi ko na kayanin. Naiiyak na sabi ng asawa ko. Sa totoo lang ay hindi ko na talaga alam. Ano ba kasing mga pagsubok doon dumarating sa atin ngayon? Bakit tayo na lang ang kailangan bagsakan ng mga ito? Naiiyak sa galit ng ikaw. Mahal ayokong panghinaan ng loob pero hindi ko na talaga alam ang gagawin natin. Mahal sa pagpupunta. Pinagtatabang ni Rina ng tumayo na. May dapat ako kasingilin. Dapat pagpayahin mo ang pinagmula ng problema natin. Seryoso ang sagot mo. Kritikal ang lagay ng anak namin ni Rina at kailangan daw siyang operahan sa lalong madaling panahon. Pinakasan siya ng nagpapangga sa kanya sa ita-sait na ang naipon nating pera. Papadulot yun ang mga salitang ulit-ulit na umiikot sa loob ng isipan ko habang mabilis akong naglalakad palabas ng ospital. Naguguluhan na. Unti-unti nang nagdidilim ang paningin ko. Hindi ko na alam kung saan pa madadala dahil sakit na ang ipon namin ni Rina. Ilang buwan na rin kami hindi nakakabayad sa lupa sa bahay at marami na kaming utang sa tindahan at kapitbahay. Ano ba ang dapat kong gawin? Sino pa ba ang pwede kong lapitan? Papadulot, hindi ko na maintindihan kung pagsubok pa ba o parusa ang nangyayari sa amin ng pamilya o sa akin. Pero bakit? Ano ba ang naging mabigat na kasalanan ko para bigyan ako ng ganito kabigat at sunod-sunod na parusa ng Diyos? Naging mabuti akong tao noon nasa probinsya pa ako. Naging mabuti akong asawa kay Rina at ginawa ko ang lahat para maging isang mabuting ama sa mga anak ko. Pero bakit ako pinaparusahan ng ganito? At kung talagang pagsubok lamang ito ay bakit sunod-sunod? Bakit sobrang namang bibigat na para bang gusto na akong pasukuin? Papadudot, hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta ng gabi na yun. Nakita ko na lang ang sarili ko na nasa tapat ng bahay ng kumpare kong si Arnel. Ang taong naging ulot-dulo kung bakit naging miserable ng ganito ang buhay namin ng pamilya ko. Tinutukan ko siya ng kutsilyo at ulit-ulit na sinisisi dahil sa kawalasang dumarating sa buhay ng pamilya ko. Sorry naman si Arnel at paulit-ulit na nagmakaawa na huwag ko siyang sasaktan. Papadudot, muntik na talagang magdilim ang paningin ko ng gabi na yon. Mabuti na lamang at nagawa pang bitawan nang nanginginig kong kamay ang hawak kong kutsilyo. Mabuti na lang at napigilan ko ang plano kong gawing pagiganti kay Arnel. Alam ko namang mali ang bagay na tumatakbo sa isip ko ng gabi na yon. Pero mas mali ang ginawa niya sa akin, papadudot. Nang dahil sa inggit na nararamdaman niya, sa sinasabi niyang swerte na dumating sa akin ay nawala ang bunso kong anak. At ngayon ay nagagaw
naman ang panganay ko. Si Arnel ang punot dulo ng lahat, kaya pumasok sa isipan ko na gantihan at singilin siya sa paraan na alam ko. Pero sa huli, Papa Dudut, mas nanaing sa akin ang awa sa sarili ko, sa kanya at sa pamilya ko. Tama ang mga sinabi ni Arnel. Sa plano kong gawin na paghihiganti sa kanya, kayang mag-ina ko lamang ang pinakamahihirapan sa lahat. At ayoko nang mangyari yun, lalo na kung ang dahilan. At araw na yun, Papa Dudut, napakarami ko naging pagkakas na nangyayari sa buhay. Ano na ba talaga ang dapat kong gawin? Kanino dapat lumapit? At kung meron talagang awa ang Diyos, ay bakit kailangan niyang pagsabay-sabayin na ipagsak sa akin ang napakaraming pagsubok na ito sa buhay ko? Bakit kailangan niya kaming pahirapan ng pamilya? Kapalunod umalis ako sa bahay ni Arnel, nagulong-gulo pa rin ang isipan ko. Hindi na makapasan ang bigat na nararamdaman ko. Pero dala ko pa rin ang kutsilyo na nakuha ko mula sa lamesa ni Arnel. Ilagay ko yun sa loob ng bag na dala-dala ko sa bahay namin. Bagsak ang mga balikat at pakiramdam ko ay pasan ko ang daigdig ng dahan-dahan kong buksan ang pinto ng bahay namin. Mas maayos kesa sa una naming tinirahan ng pamilya. At dito sa bahay na ito ay muli kaming kumuha ng mas Mga babaang na ang ikapida ng nalata. ang nasa isip ko noon, Papa Dudut, may chance pa ba ngayon sa ganitong klase ng sitwasyon namin ngayon? Paano kung hanggang dito na lang talaga kami? Paano kung hanggang dito na lamang talaga ako? Sa totoo lang kasi, Papa Dudut, hirap akong makita na naghihirap ang pamilya ko nang dahil sa akin. Buti sana kung ako lang, kaya kong magtiis, kayang-kaya ko. Pero nadadamay na sila sa kapalpakan ko sa buhay ko. At mas Papa Dudut, nang tuluyan akong makapasok sa loob ng kusina namin, ay umupo ako bago ko nilabas ang kutsilyo mula sa bag ko. Isa lang ang naiisip kong paraan para hindi ko na maramdaman ang bigat na ito. Pero bago ko pa magawang maglaslas, nakita ako ni Rina at kagad niya akong napigilan. Diyos ko, mahal, at may hawak ang kutsilyo. Akin na yan, ano bang gusto mong gawin sa sarili mo? Saglit pa kaming nagagawan sa kutsilyo hanggang sa umagis yon sa pisahan. Ali, alam kong hindi na biro itong pinagdadaanan natin. Mula nang mawalan ka ng trabaho sa pagkawala ng baby natin, tapos ito ang aksidente ni Sarah. Pero mahal, hindi ba ang sabi natin, kukuha tayo ng lakas sa bawat isa? Kung nangihina ka na, kuhanan mo ako ng lakas para sa sarili mo. Ang sabi ng asawa. Hindi ko na kasi kayang makita kayong nahihirapan dahil sa akin. Umiiyak na sabi ko, wala kang kasalanan. Ginagawa mo ang lahat sa akin. Naiiyak na rin wika ng misis ko. Bakit pa kasi kailangan pang magsabay-sabay nitong parusa sa akin? Bakit kailangan pa kayong idamay ng Diyos sa pagpaparusa niya sa akin? Pag-iyak ko pa. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ito isang parusa. Ito para sa atin at alam nating dalawa yun. Yun naman ang palaging sinasabi natin, di ba? Sinusubukan lang ng Diyos ang pananalig natin sa Kanya at katatagan bilang isang mag-asawa. At sa oras na nagpapakatatag tayo at hindi sumusuko, malalaman natin mahal, ang importante naman ngayon ay lumalaban ako. Lumalaban si Sarah. Guys naman ako, lumaban ka rin para sa ating dalawa. Kaya naman natin to. Malalampasan natin ang lahat ng ito. Naiiyak na sabi ng asawa ko. Papadulot kahit pa paano ay nabawasan ang bigat na nararamdaman ko dahil sa mga sinabi ni Rina. Ako, kaya dapat ay ganun din ako. Kahit na hindi ko pa rin naiintindihan kung bakit pa ito nangyayari sa akin, ay babangon na ako at muling magpapakita
Kulang pa yun, pero malaking tulong na rin para kay Sam. Papadudod kahit wala akong kain o maayos na tulog, ay meron pa rin akong lakas para tumuloy na bumiyahe patungo sa ospital. Gusto ko lang makita si Sam. Wala pa man siyang malay o hindi man niya marinig ang mga sasabihin ko. Ipaparamdam ko sa kanya na lumalaban ang tatay niya para sa kanila ng nanay niya. Pero nang makarating kami sa ospital, nakausap namin ang nanay ng nagmamaneho ng kotseng nakasagasa sa anak ko. Hindi siya nagtawad sa amin at nahabo na sasagutin niya ang lahat ng panggastos sa ospital. Papadudot, hindi na nga namin tinanggihan ni Rina ang tulong na ibinibigay ni Mrs. Gomez para sa operasyon ni Sam. Sa loob din ng linggo na yon ay nagawa ang operasyon. At naging matagumpay ang lahat. Ay ligtas na mula sa kritikal na kalagayan ng panganay. Sakit dito. Adila pa sandal mo nga Kaya pa. sinabi ni Mrs. Gomez, Papadudot, hindi niya kami Sandal na pinipilit po. na Yun atras ang ang mga. demanda sa anak. May tayo na nunood Namin siya. siya ni Rina. Kinausap namin ang lalaking dahilan upang Ito pa ang hindi sampit nawawala ng sa kwan. amin si Sam. Boots mga danda karapatan mo. Nakaharap kami ng anak ni Mrs. What? Gomez. Doon ko Ang napatunayan harap na ng totoo ang sasakin kang sinasabi. sakit sa akin dito. Halos tumuhod kasi sa harapan namin ni Rina ang lalaki habang humihingi ng kapatawaran dahil sa nagawa niyang pag-iwan kay Sarah pagkatapos na itong mabangga. Nataranta na lang daw talaga siya noon at natakot. Nang makarating daw siya ng bahay nila at masabi kay Mrs. Gomez ang mga nangyari ay doon lang daw niya. Naisip na hindi niya dapat iniwanan si Sarah sa kalsada na nag-aagaw buhay. Dapat tinulungan niya ito at siya mismo ang nagdala sa ospital. Papadulot, hindi po siya nagmakaawa na iatras namin ang demanda. Nagmakaawa siya na ibigay namin sa kanya ang kapatawaran na inihingi niya dahil sobrang nagsisisi na raw siya. Sa totoo lang ay naaawa din ako sa kanya, Papadulot, na hindi ko nga nagawa ang sinasabi ko na babasagin ko ang mukha niya para lamang maiganti ko ang anak ko. Kaya tahimik na lang din kami ni Rina na umalis ng presinto. Papadudod sa paglipas ng araw na nakikita namin na nagiging mabuti na ang lagay ni Sam, ay gumawa kami ni Rina ng isang malaking desisyon. Ang iatras ang demanda sa taong nakabangga at muntik nang maging dahilan ng pagkawala ng anak natin. Dahil doon ay muli kami kinausap ni Mrs. Gomez. Labis-labis siyang nagpasalamat sa aming mag-asawa at muli ay nagtabot ng pera para daw sa mga kakailanganing panggamot ni Sam. Ganon din ang ginawa ng anak niya. Pagkatapos niyang muling humingi ng tawad sa amin ni Rina at sa mismong anak ko ay nagpasalamat siya para sa pag-atras namin sa kaso at sa kapatawaran na ibinigay namin sa kanya. Pagpatulog ngayon ay may 8 taon nang nakakalipas mula nang mangyari ang sunod-sunod na pagsubok ngayon. Nasa high school na ngayon si Sarah, ang asawa kong si Rina, ay nagbabantay ng munti naming tindahan at ako naman ay nagtatrabaho bilang security guard sa isang bangko sa Maynila. 8 taon nang nakakalipas. May tanong. Parang kahapon lang nangyari ang lahat. Dahil hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa ala-ala ko ang mga pagsubok na pinagdaanan namin ng pamilya. Papadudot dati ay ilang ulit kong tinanong ang mga dahilan ng panibigat na pagsubok na ibinagsak sa akin na para bang wala ng katapusan. Pero tama si Rina, malalaman lang namin ang dahilan kapag nalampasan na namin ang lahat. Dahil mula nang malampasan namin ang pamilya ko ang mga pagsubok na yon at muling umayos ang buhay namin ay ito ay nagsimulang pasok ang mga katanungan. Mas naintindihan ang mga dahilan at sinasabi niya ang mga dahilan ng pagsubok na sunod-sunod na ipinapag-usap. Sa ito pagsubukin ang tibay ng pagmamahalan at samahan namin bilang mag-asawa. Pangalawa ay upang lalong patatagin ang pananalig ko sa buong may kapal na hindi niya kami pababayaan at makatoy upang matutunan ko kung paano ang magpasalamat at magpapawad. Magpadudot dito ko na po tinatapos ang sulat ko at umaasa ako na maraming natutunan ang ating mga kaistorya sa kwento ng buhay ko na ibinahati ko para sa araw na ito. At
Sana'y marami pa kayong mga kaistorya na kagaya ko na mabigyan ng inspirasyon at magbahagi ng kanilang kwento ng buhay. Lubos na gumagalang, Ali. Bago ang lahat ay maraming pong salamat sa lahat ng mga nanonood ng ating programa. Kapag dumadaan tayo sa mga mabibigat na mga pangyayari sa buhay natin, madalas na napag-question natin ang mga plano ng Diyos para sa atin. Pero sa uli, marirealize natin na lahat ng iyon ay totoong may dahilan. Kagaya na lamang na nangyari sa letter sender natin si Ali. Alam mo, Ali, hindi naman talaga gusto ng Panginoon na mahirapan tayo o mawalan tayo ng mahal sa buhay. Sadyang may sarili lang siyang plano kung paano pupunan kung ano yung nawala sa atin na naging dahilan kung bakit tayo nasasaktan. Totoo kasi yung naririnig natin na kapag may kinuha ang Panginoon sa atin, may bibigay siya ng kapalit. Ang kapalit na yon para sa inyo na Rina ay ang isa't isa at muling maging mas maayos ang relasyon ninyo. Kaya salamat sa pag-share mo ng sobrang nakaka-inspire na kwento ng pamilya. At sana'y patuloy ka pang maging matatag kasama ang asawa at anak mo. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanapin ko ang Kaistorya YouTube channel at manood ng aming mga nakakatakot na mga uploads. At ganoon din ang Gian na vlogs. Yan po ang aming family vlog. Sana po ay makapag-subscribe kayo at makapanood din. Maraming salamat po. Sa buhay ang isa sa mga rason kung bakit natin pinagbubuti ang bawat araw natin. Dahil ang mga pangarap na ito ay mas makapangyarihan kumpara sa katotohanan. Ikaw kabarangay, ano ang pangarap mo noong bata ka na nakamit mo na sa ngayon? Dear Papa Dudu, yan ang pinakaunang salitang Tay na natutunan ko. Ang ibig sabihin ay pagpati. At ako lamang ako ay pangarap ko na talagang makapunta sa bansa
bansang Thailand. At nakamit ko yan nito lamang nakaraang taon. Magandang araw po sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Ako nga pala si Hubert, 33 years old at isang non-voice call center agent. May dahilan po kung bakit sa dami ng bansang pwedeng puntahan ay Thailand pa ang pinili ko. Ito ay dahil doon po nagtatrabaho ang tatay ko. 5 years old lamang ako noong iwan kami ni Tatay Alberto. Lumipad siya papunta ng Thailand para maging OFW. Para sa kinabukasan ko daw yon, papadudo. Kaya niya ako iniwanan, nakipagsapalaran siya sa malayong lugar. Para daw maibigay niya sa akin ang isang magandang buhay. Pero makalipas lamang ang 2 taon ay bigla na lamang naputol ang koneksyon namin sa tatay ko. Hindi na siya nagparamdam at kailanman ay hindi ko na siya ulit nakita pa. Mapatulog simula noon ay si Nanay Mary Ana po ang mag-isang nagpalaki sa akin. Nakahanap naman po siya ng panibagong asawa matapos ang ilang taon. Nagkaroon ako ng 2 kapatid sa ina at naging mabuti naman po sa akin ang stepmother ko na nagtago na lang natin sa pangalang Bernard. Wala akong masamang masasabi tungkol sa kanya dahil napakabait niyang tao. Siya na ang nagsilbing father figure ko sa pagtanda ko. Pero kahit na ganoon ay iba pa rin talaga kapag kapiling ko ang totoo kong ama. Yun ang isang bagay na hinahanap-hanap ko hanggang sa lumaki ako. Papadudot. Nay, may tanong po ako. Oh, ano ba yon? Anong gagawin mo kung isang araw bigla na lang pumasok dyan sa pinto si tatay? Anong ibig mong sabihin? Araw-araw naman pumapasok dyan ang tatay ko ah. Hindi po si tatay Bernard ang tinutukoy ko, kundi si tatay Alberto. Hubert, hanggang ngayon ba naman? Umaasa ka pa rin sa pagbabalik ng tatay mong yun? Opo, wala naman pong masama doon, di ba? Tsaka isa pa, tatay ko yun. Alam mo naman, kalimutan ko na lang siya basta. Hindi na siya ang tatay mo ngayon. Si Bernard na ang tatay mo. Siya ang nagpalaki sa'yo. Siya ang nag-alaga sa'yo. Siya ang pumalit sa pwesto na iniwan ng tatay mo simula nung hindi na siya nagparamdam. Alam ko naman po yun, pero syempre, iba pa rin naman Wala kapag... nang pero. Kalimutan mo na yung lalaking yon. Kapag narinig ka ng tatay Bernard mo, ano na lang ang iisipin niya? Hindi ko naman po sinasabi na ayaw ko kay tatay Bernard. Gusto ko lang naman na makita ulit si tatay, kahit na iniwan na niya tayo. O para saan pa? Para mapanatag ng isip ko. Dami ko po kasing katanungan hanggang ngayon eh. Napapatanong ako, paano kung hindi na lang nag-abroad si tatay? Ano kaya ang buhay na meron tayo ngayon? Imbis na sayangin mo ang oras mo sa kakaisip ng mga bagay na imposible nang mangyari, isipin mo na lang ang kinabukasan natin. Wala kang mapapalang sagot sa mga tanong na ganyan dahil wala na nga ang tatay mo. Kaya nga tinatanong ko kayo kung isang araw bigla na lang bumalik si tatay. Ano pong gagawin nyo? Wala. Paano wala? Hindi nyo siya papansinin? Hindi. O para saan pa ba? Iniwan niya tayo kaya wala na siyang karapatang bumalik pa sa buhay natin. Pero paano nga Hindi kung... ko na nga siya tatanggapin. Hindi na siya ang mahal ko. Si Bernard na. Hindi na siya ang asawa ko. Hindi na siya ang tatay mo. Tatay ko pa rin siya, kahit anong sabihin nyo. Tatay mo na nang iwan sa'yo. At saka bakit mo pa ba iniisip yung taong yun? Baka nga may sarili ng pamilya ngayon yun eh. Nakakalungkot naman kung ganon. Ibig sabihin nun, hindi talaga niya tayo mahal. Kaya nga wag mo na siyang pag-aksayahan ng oras. Hindi niyo po kasi magets yung punto ko bilang anak eh. Gusto ko lang naman makita ulit yung totoong tatay ko. Hindi mo rin magets yung punto ko bilang magulang. Kami ni Bernard ang nagpalaki at nag-alaga sa'yo. Tapos sasabihin mo sa akin na gusto mong makita yung Alberto na yon? Hindi pa ba naman sapat anak yung mga ginawa namin para sa'yo? At kailangan mo pang hanapin yung totoong tatay mo? Hindi naman po sa ganon. Malaki po ang pasasalamat ko sa inyong dalawa ni Tatay Bernard.
sweetheart, pero... Eh, gano'n naman pala eh. Magpasalamat ka na lang. Huwag ka nang gumawa pa ng gulo. Tahimik na nga ang buhay natin, guguluhin mo pa. Nagtatanong lang naman po ako sa mga posibleng mangyari sa hinaharap. Sinagot ko na yung tanong ko, kaya pwede pa. Tigilan na natin itong usapan nito. Oo na. Mag-aral ka, maghanap ka ng trabaho. Yun ang atupagin mo. Hindi yung hinahanap mo pa yung taong wala namang kakwenta-kwenta. Isang katanungan lang naman ang gusto kong masagot. Kaya ako gustong makitang muli ang tatay ko. Bakit hindi na niya kami binalikan pa? Simula noong hindi na siya nagparamdam, ayun na po ang katanungang pumapagkapag sa isipan ko. Nangako siya sa akin noon at hanggang ngayon ay nakaukit pa rin sa alaala ko ang mga pangakong yon. Kaya naman labis ang tampo ko sa tatay ko dahil pinabayaan niya kaming mag-ina. Inayaan niya akong lumaki na iba ang ama. Hindi niya tinupad ang mga pangako niya sa akin na mabigyan ng maayos na kinabukasan. Simula noon, Papa Dudut, ay pinangako ko sa sarili ko na mag-iipon ako ng pera para makapunta sa Thailand, para hanapin ang tatay ko. Sinikap ko mag-aral para makapagtapos at makahanap ng maayos na trabaho. Nang mapasok ako sa BPO industry ay sinimulan ko ng paghahanap sa tatay ko, Papa Dudut. Ang problema ay wala akong kakilala ni isang kamag-anak mula sa father's side ko. Ayaw din namang magkwento ni nanay tungkol sa buhay ni tatay, kaya wala talaga akong alam sa kanya maliban na lamang sa mga natitirang ala-ala ko sa tatay Alberto ko. Habang nag-iipon ng pera ay unti akong nagkaroon ng interes sa Thailand. Ang kultura nila, nanalita at maging ang mga palabas. At kung ano pa ay inaral ko papadulong. Nagkaroon din po ako ng ilang kaibigan mula sa bansang iyon sa pamamagitan ng social media. Isa na rito si Vivian, na noong nakilala ko ay OFW siya sa Thailand, papadulong. Hello? Hello? Busy ka ba? Hindi naman, nagpapahinga lang. Katatapos ko lang kumain. Sana all nakakain na. Bakit? Hindi ka ba kumakain? Hindi pa, pauwi pa lang ako galing work. Nasa labas ka ba? Oo, dadaan pa lang ako sa grocery. Patingin nga. Open mo ka mo. Sandali. Kita mo na ako? Oo. Naglalakad ka? First time yata yan ah. Oo, healthy living na ako ngayon. Medyo kumakapal na naman kasi yung mga taba ko eh. Patingin nga ng taba. Hoy! Oh, ba't ka pala napatawag? Wala lang, mangungulit lang. Anong balita sa'yo? Eto, malipit pa rin ang salabi. Wala ka bang ipon? Hindi ka na rito sa Thailand. Wala pa nga eh. Alam mo namang nagalaw ko na yung savings ko noong nagka-pandemic. Ngayon pa lang ulit ako bumabawi. Yung pandemic kasi na yan eh, panira sa mga plano. Bakit mo ako biglang niyaya mag-Thailand na? Miss mo na ba ako? Hoy, walang ganon. Ikaw talaga? Biro lang. Hopefully this year pwede na. Talaga? Oo. Wala naman ako masyadong pinagkakagastusan ngayon. Kaya nakakapag-ipon na ako ng maayos. Kapag nakapunta ka rito, ano namang gagawin mo? Siyempre, titikman kita. Ano? Yung luto mo. Kako, titikman ko yung mga luto mo. Di ba sabi mo mahilig ka magluto? Yun yung uunahin ko. Ikaw, Hubert ha? Kinakabahan ako sa mga lumalabas dyan sa bunganga mo eh. Ikaw naman. Ilang taon na tayong magkakilala, di ka pa nasanay. Hindi talaga. Ipapasyal mo ba ako kapag nakapunta na ako dyan? Oo naman. Actually, may itinerary na ako kapag nakalabag ka na dito sa Thailand. Pagdating mo pa lang, may bibisitahin na tayong resto. Ipapatikim ko sa'yo yung paborito kong Thai food dito. Nakaka-excite naman yan. Kaya bilisan mo na mag-ipon. Huwag kang gastador dyan. Eto na nga, nag-iipon na nga ulit. Gusto ko na talagang makapunta dyan. Ano bang balita sa tatay mo?
usapan tungkol sa tatay ko, nagagalit siya. Wala ka bang contact sa mga kamag-anak ng tatay mo? Wala eh. Ni isa, wala akong kilala sa side ng tatay ko. Ang hirap naman yan. Paano ka maghahanap ng tao dito sa Thailand kung wala kang ka-idea kung saan lupahan pa siya mahahanap? Yun nga eh. Siguro, Diyos na ang bahala sa akin dyan. Kung gusto niya kami pagtagpuin na mag-ama, magkikita talaga kami. Eh paano kung hindi tayo magkita? Okay lang. At least nakita kita, di ba? Huwag ka mag-alala. Hindi masasayang ang effort mo kapag nagpunta ka rito. Tumutulog ko ni. Pinsan mo juga yun? Tigrin pinsan mo? Oo. Akin shampoo. Shampoo ba yun? Nakapos sa shampoo dito ako. Di lang tayo ibabagay ko na. Tsaka hindi akain ka. Kagaragay mo. Adi lang tagrin ni mama niya shampoo. Lawang mo ka. Wala ka mag-medyas dito sa mga ano. Sige. Apa na dinilig mo di Shopee di cellphone? Pagkita ko na kachinelas mo di dyan. Hindi pagbagay. Ang kakigalit di dyan mo. Ang padasa na download ko kung may download to. Kung naglagay. Sige, download ko to. Ang wala na mabili pa di Shopee. Nag-green ka. Pag-delete ganun di dyan. Check ko na tagbirak ko mo. Ano? Papadudot sa ko lang po ang monthly income ko sa trabaho ko. Pagkamatos ko sa mga pangangailangan ng pamilya. Nag-aabot ako ng pera sa mga magulang ko at nag-aabot din ako para sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Kaya medyo nahirapan ako makapag-ipon. Hindi lalo na ako. Nagkaroon ng pandemic ay nasimot ang savings ko. Kailangan ko talagang mag-ipit ng siguro noon para makaipon at pambili ng ticket ko papunta sa Thailand. Lagi ako nagkakaon sa trabaho ko at iniwas na kumain sa mga restaurant at fast food. May sarili din po akong tumbler para hindi ko na kailangan bumili ng ticket kapag nasa labas ako. Pinansagan nga po akong bot-bot sa trabaho dahil sobrang umipot. Bot-bot, umipot. Totoo naman yun, papadudod dahil sa kagustuhan ko makapunta sa Thailand ay hindi na nga po ako Ay, matihon. Mukha ka siya. hanggang naisipsuot ko man ang maayos sa pagtatanim ko ay nalilabang ako sa paggamit ko ngayon. Hindi rin ako sumasama sa mga ganahan. Kahit na dati kinakaya ng mga katrabaho at kaibigan ko. Nililima ko na lamang ang sarili ko sa pamamagitan ng pagtambay sa labas ng bahay namin. Minsan ay nakikipaglaro na lamang ako ng basketball sa court. Malapit sa amin pero karamihan ay sa media ng mamatay ng oras ko. Hanggang etong nalang ako nag-aay nakapag-ipon ako ng pera para sa 3 araw na pagdalaw ko sa Thailand. Sa upang sinabihan ni mo papatulog ni si nanay na Ay, isang pambalin mo? Tumpul lang. Hindi, isang Ano na ba natin ito kami? kapag nakapagpagod ka naman. Nay, Napagpapa. aalis na po ako. Oh, saan ka pupunta? Bakit may dala kang maleta? Di ba nabanggit ko na to sa inyo noon? Magbabakasyon po ako. Ah, kayo na ba yun? Opo, nakabili na ako ng ticket. Ang
Okay. Sabi naman tinatanong ko si tatay kung bakit sa Thailand kaya ako pumunta doon. Ay, tuko ka lang kapatid ako dyan. Gusto ko lang malaman kung nahanap mo na siya, kaya kung biglang naisip Ang na gano'n pumunta yun. ng Thailand. Huwag ka naman lilipat na ibang bansa para lang sa babae na kilala mo sa Ang Facebook. kampanya ka mo yun. Huwag kayong mag-alala. Ito ba? Wala pa akong impormasyon tungkol kay tatay. Pero tama kayo. Mama, dito yung ako. Tapos naman kinabawasan mo yung gusto Baka mo sakali yun. ako na mahanap ko siya. Nagsasayang ka lang ng pera. Kung yung pinabili mo ng ticket pinabili mo na lang ng pagkain, hindi sana nabusog pa tayo. Pera ko naman yung gagamitin ko eh. Kaya desisyon ko pa rin kung saan ko gagamitin yun. Anong gagawin mo kapag nahanap mo na yung taong yun? Tatanungin ko siya kung bakit niya tayo iniwan. Tatanungin ko siya kung kilala pa ba niya ako. Kung naaalala pa ba niya na may anak siya sa inyo. Tatanungin ko siya bakit niya tayo kinalimutan. Alam, hindi ka na lang makontento sa kung anong meron ka ngayon. Huwag po kayo mag-alala. Kapag nagkita kami ni tatay, hindi ko naman siya pipilitin bumalik sa buhay natin. Abay, dapat na. Masyado naman kapal ang mukha niya kapag nagpakita pa siya sa atin. O maiba tayo. Itong Vivian na ba to talagang pupuntahan mo sa Thailand? Sino ba talaga yan? Girlfriend mo na ba yan? Hindi po. Kaibigan ko lang yun. Niligawan ko dati kaso ayaw naman sa amin. O tapos pupuntahan mo? Wala ka talaga sa tatay mo no? Pareho kayong tanga? Sinanay naman ako. Girlfriend lang ba ang pwedeng tayuin? Kaibigan ko rin naman siya kahit pinasin niya ako. Tsaka matagal na namin pinagdaan ako. Ay, di bahala ka. Gawin mo kung gusto mo sa buhay mo. Buhay mo naman yan Sige po, mauna na po ako. Baka malate ako. Traffic pa naman. Saan ka ba sasakay niyan? Magta-taxi na lang ako. O siya, sige, mag-ingat ka. Ano kung gusto niyo pasalubong? Kahit ano, bahala ka na. Basta makabalik ka lang na maayos, ayos na sa akin yun. Sige po. Ibilan ko kayo ng ref magnet. Bahala ka. Kahit natuto ay wala naman pong nagawa si Nanay Mary Ann dahil nasa wastong kulang na ako nang mag-decide ako para sa sarili ko. Nandaman po anak siya Sa ko. bahay, pera ko rin naman ang ginagamit ko para sa bakasyon na yun papunta ng Thailand. Ay, Pagdating sa airport ay sobra-sobra ang kabakot dahil first time ko lamang lumabas ng Pilipinas. Kinakabahan ako noon na makapag-upload ako sa immigration. Gusto ko naman noon ng mga nakapabalitang kabayan natin na upload ng walang rason. Kaya naman bago pa magpunta ano sa ba yung airport galusan? ay nakahanda talaga lahat ng documents ko papadudod. Yan. Tissue May ba yun? hirapan na kasi ako makapag-ikot ulit kapag nasayang lang ang Uuri din mo lang. para sa trip na yun. Mabuti na lamang at mabait ang immigration officer na natapat sa akin. Matapos kang habang pinahan ng interview ay pinayagan din akong lumabas ng bansa. Sobrang excited ako noon dahil first time ko lamang sumakay ng aeroplano. Mas higit ang excitement ko dahil makikita ko na sa wakas ng personal sa Vivian at magkakaroon na rin ako ng chance na hanapin ang tatay ko sa Thailand. Mabilis lang ang naging biyahe ko papadudod. Wala rin palang pinagkaiba ang Pilipinas sa Thailand dahil mababait din ang mga tao doon. Halos pareho lang din ang klima. Sa airport pa lang ay sinundo na ako ni Vivian at matapos ang mahigit 3 taon ay nagkita rin kami sa wakas ng personal. Kapit ang banglo. Tubig, Ajun. Sinasayang mo yan. Ang mahal-mahal yan. Nasa Thailand na ako. Oo, totoo na to. Sa wakas, matatao ka pa na dito sa land of smiles. Walang iba, kundi Thailand! Ay, hindi pa rin ako makapaniwala. Parang panaginip na lang lahat. Ang sarili ko pinitay ang araw na to. Alam ko, simula nung nagkakilala tayo, wala ka nang ibang pinag-iugyang makarating dito. Pangarap talaga sa pinapagkakala eh. Sakaling maharap nga
dito yan. Kasi dam. Saka na lang natin problemahin yun kapag nakalam na natin siya. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko na masasagot lahat ng katanungan Ang dami bago busog mo ko. umuwi sa Pinas. Sure na sure ah. Wala ko bang kung saan makakalam si Tata? Ano yun? Ano? Hindi ka sure. Huwag ka na dito ang hangin. Alas na tayo. Saan ba muna gagawin? Excited na ako mamasyal dito. Nakain tayo. Ipapatikim ko sa'yo yung favorite side dish ko. Ano naman yun? Ayoko sa tanghang ah. Hindi ako mahilig doon. So, tamang-tama sa ipapatikim ko sa'yo. Masarap yun. Sopa? Ano yun? Teka, familiar yan ah. Nabasa ko na yan eh. Yan ba yung salad? Tama, green papaya salad yun. Dumayo ako rito sa Thailand para lang kumain ng papaya. Eh, ang dami nun sa Pinas. Sira ulo, masarap yun. Pinaghalo-halo ang tamis, salad, asim at anghang. Basta hindi yung typical na salad. Tikman mo na lang para malaman mo yung sinasabi niya. Basta akong bahala sa'yo. Sige, pero bago tayo kumain, hanapin muna natin kung saan yung tutuluyan ko. Halika na, samahan na kita. Alam mo ba kung saan yung address? Oo, nandito sa cellphone ko. Huwag ka na. Tatlong araw lang ang ikinagalang ko sa Thailand, Papa Dudu. Sa tulong ni Vivian ay nakahanap ako ng muraling accommodation na malapit lang sa sentro. Sa unang araw, patutungan ay agad niya akong pinasya sa mga tourist spot sa Bangkok. Ipinatikim din niya sa akin ang mga masasarap na pagkain doon. Wala kaming ginawa sa buong araw na yun kundi ang mag-bonding. Damang-dama ko ang pagiging vacationista dahil wala kaming sinayang na oras. Papa Dudu. Pagdating naman sa ikalawang araw ay doon na namin iginugo ng oras namin sa paghahanap kay tatay. Nagtanong-tanong kami sa mga kapwa kababayan natin doon kung may kakilala ba silang Alberto na siyang pangalan ng tatay ko. Alam ko, Papa Dudut, na mahihirapan kaming mahanap ang isang taong matagal na walang paramdam. Pero at least, alam ko sa sarili ko na sinubukan ko siyang hanapin. Malawak ang pag-book at mahigit na 30,000 ang OFW sa buong Thailand. Kaya para kami naghahanap ng kaayong sa malawak na buhanginan. Sa kasamaang palad, kulang ang isang araw para hanapin ang tatay ko, Papa Dudut. Sa huling araw ko sa Thailand ay sinulit ko na lamang ang nalalabing oras ko noon. Malungkot man na hindi ko nagawa ang pagpapatay ko noon ay masaya naman ako kahit papaano dahil nagkita na kami ni Vivian. Yun nga lang, bago ako umalis, pabalik sa Pilipinas. May isang sekreto ang nalaman ko tungkol kay Vivian. Nakonektado pala sa tatay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tanggap ko na noon, Papa Dudut, na hindi ko na talaga makikita pa ang tatay ko. Kasunod, tungkulin ko ang OFW sa buong Thailand. Kaya para kami naghahanap ng parayong sa malawak na buhanginan. Sa kasamaang palad, kulang ang isang araw para hanapin ang tatay ko. Alam niyo kung gusto pa yun. Sa huling araw ko sa Thailand ay sinulit ko na lamang ang Hanggang lang sa kung gusto mo dito. Hindi gusto mo try? Tagal, nakita mo? Oo. Medyo kung gusto mo dito. Parta ka na gusto. dahil nagkita na kami ni Vivian. Yun nga lang, bago ko umalis pabalik sa Pilipinas, ay isang sekreto ang nalaman ko tungkol kay Vivian. Nakonektado pala sa tatay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tanggap ko na noon, Papa Dudut, na hindi ko na talaga makikita pa ang tatay ko. Kung sa kulang ako sa oras ay wala na rin akong impormasyon tungkol sa kanya. Tatong pala Nagmamakasagali kita. lamang naman ako pero ang pagmamakasagali yun ay wala namang napala. Para ako naghahanap ng multo na kahit anong gawin ko ay hindi na siya magmamakita Dumo sa ah. akin. Magdumo Iba na ba? lamang kung sa puso ko ang magpaparamdam. Ang ginawa ko na lamang ay in-enjoy ko ang nalalaging oras ko sa Thailand kasama si Vivian. Sinamahan niya ako magpunta sa Tagyero ng Thailand at nagpalipas kami ng hapon sa Ay, isang nandito ba bagay. Mickey? Noon ay nininaw namin dalawa ni Vivian kung ano ba talaga ang relasyon naming dalawa at hanggang pagkakaibigan lang daw talaga ito, Papa Dudut.
Ito pa yung mga katipong sumuli sa akin. Ay, ayun ko. Aligagatin siya at hindi mapakali na para bang may gusto siyang sabihin sa akin Ano? na hindi niya magawa. Hindi ko yung pinansin noong una, pero noong nakita kong para bang balisa na siya ay pinansin ko na siya kung ano ang problema. Kung sinabi ni Demian ang katotohanan, papatuloy. Inamin niya sa akin na kilala niya si tatay Papanuno. Okay ka lang ba? Kanina ka pa paikot-ikot dyan. Hindi ka ba makali? Okay lang, huwag mong itindihin. Akala ko ba uwi ka ng maaga ngayon? May trabaho ka, di ba? Aantayin lang kita makasakay bago ako umalis. Mamaya pa ako aalis. Baka maliit ka dyan sa trabaho. Basta, mag-impake ka na lang dyan. Ang weird mo, ha? Nalulungkot ka siguro kasi uuwi na ako. Yan. May gusto sana akong aminin sa'yo eh. Ano yun? Bakit ba? Huwag kang magagalit sa akin ah. Bakit nga? Ano ba ang sasabihin mo? Kilala ko ang tatay mo. Ha? Paano nangyari yun? Katrabaho kami dati. Totoo ba? Tatay ko na matagal ko nang kinukwento sa'yo. Kilala mo siya? Nakipagkilala ako sa'yo dahil sa tatay mo. Nanalo yung pag-add ko sa'yo sa Facebook. Kinaibigan kita kasi gusto kitang makilala. Gusto ko makilala yung anak na laging kinukwento sa akin ng tatay mo. Pero bakit di mo lang ito sinasabi? Ay, maalis na ako. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh. Hindi ko alam kung ako ba dapat ang magsabi sa'yo ito. Pero ayoko umalis ka na walang nawala rito sa Thailand kaya bago ka umuwi. Gusto ko malaman kung totoo. So, alam mo kung saan makahanap ang tatay ko? Wala na siya rito sa Thailand. Eh, nasaan siya? Nakauwi na ba siya ng Pinas? Bago ko sagutin yan, may papakita muna ako sa'yo. Ito yung last picture namin magkasama. Sandali. Hanapin ko lang sa phone ko. Ito. Nagkaroon kami ng group picture bago mag-pandemic. Nasaan si tatay dyan? Siya yung nakapula. Nakapula. Eh, ayun na pula. Siya yan yung pinalitan ni Alberto ang pangalan niya. Dumating yung araw. Kaya na lang gusto niya itawag namin sa kanya. Ano? Hindi kita maintindihan. Subukan ng tatay mo. Yan Mati siya lang sa mga. bakit natakot siya magpakilala sa'yo. Nahiya siyang malaman mo na ang tatay mo eh, isa ng babae. Natakot siya na baka hindi mo siya matanggap. Paano? Teka, sandali. Bakla ang tatay ko? Oo. Dito siya sa Thailand nag-transition. Yun ba ang dahilan kung bakit hindi na siya bumalik sa amin? Hindi. May iba pa siyang rason kung bakit hindi na siya umuwi sa Pinas. Eh, ano? Ay,
ba't ka Hindi kabila ko sa ako makamaniwala sa mga nalaman ko, Papa Dudut. Ito ka pala nagkita. Ang gabing yun ay inilahad sa akin lahat ni Lydia ng tungkol sa Alam mga mo, sabi mo kayo. nalalaman niya kay tatay. Alam mo, dyan mo mo tawag ko na siya. Hindi ako makamaniwala na planado pala ang lahat, pati na ang pakikipagkilala niya sa akin. Ang mga katanungang tumatakbo sa isipan ko simula pagkabata ay si Vivian mismo ang sumagot. Kapapatong. Hindi ko alam na maling pala ang tatay ko, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay pinili niyang pakasalan si nanay dahil gusto niyang bumuo ng pamilya. Pero dahil sa hirap ng buhay ay nagtapos si tatay para matustusan ang pangangailangan ko. Kaya nga lang noong nasa Thailand na si tatay ay nalaman niya may ibang lalaki pala si nanay. Ito ay walang iba kundi ang tumatayo ngayong ama-amahan na si Tatay Bernard. Handa naman daw si tatay na patawarin si nanay kaso nga lang ay mas pinili ni nanay si Tatay Bernard. Matapos siyang iwan ni nanay sa Thailand na nilaban ni Tatay Alberto. Ang pangarap niyang maging tunay na babae. Noon ay nagpinhan Agala ka pong at nag-transition sa pagiging transforma. Mula sa pangalang Alberto ay nakilala siya sa Thailand bilang Elena at doon na niya nakilala si Vivian. Si tatay ang nagsilbi nilang oryo ng ilang taon. Sobrang sakit para sa akin, Papa Dudut, na malamang si nanay pala ang may kasalanan ng lahat. Buong pagkabata ko ay nanahigang tambuko kay tatay dahil hindi na niya kami pinalikan. Wala si nanay din lang pala ang may kagagawa ng lahat. Durog na durog ang puso ko noon habang pauwi ako. Lalo na noong apat ng tupong kailanman ay hindi ko na masisilayan ang tatay ko. Noong makaharap sila si nanay ay kinausap ko agad siya tungkol sa mga katotohanan na nalaman ko sa Thailand. Papa Dudut. nalamagan. Wala sa tissue. O anak, nandito ka na pala. Kumusta naman ang Thailand? Tay, alam mo ba? Alam ko ba ang ano? Napatay na si tatay. Ano ang pinagsasabi mo patay na? Nasa labas ang tatay mo. Ang totoo kong tatay tinutukoy ko. Alam mo ba na patay na si tatay Alberto? Ha? Patay na siya? Ay anak, hindi ko alam. Hindi ko naman nabalitaan yan. Nakuwin siya sa Thailand. Paano mo naman nalaman yung balitang yan? Hindi na yung mahalaga. Ang mahalaga, alam ko na ang lahat. Pati na mga ginawa ko noon. Anong ibig mong sabihin? Alam ko na ang rason kung bakit hindi bumalik pa sa akin si tatay. Niloko niyo siya, Nay. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi ba totoo? Na noong bata pa ako, nahuli kayo ni tatay na may ibang lalaki. Nung nabuo niya ang pinagkakagawa niyo, kayo na ibang-iwalay sa kanya. Wala akong lalaki. Nakipag-iwalay ako sa kanya bago ako naghanap ng iba. Bakit pinagawa yun, Nay? Hindi niyo ba naisip na dahil sa ginawa niyo, nawalan ako ng ama? Anong nawalan? Eh, may pumalit ako kagad sa kanya. Kahit na, hindi niyo wala ako inisip. Bata pa ako noon. Marami akong maling desisyon sa buhay ko. At saka ang isa nga dun eh. Pinakasalan ko yung tatay kong bakla. Alam mo din pala na bakla siya. Oo! Hindi naman niya yung sinikreto sa akin eh. Pero rason ba yun, Nay? Para lokohin si tatay. Mating siya, pero minahal niya kayo. Kayo ang pinili niya para bumuo ng pamilya. Tapos ganun ang gagawin niyo sa kanya. Nagtuloy ka Ano dun ba sa sinasabi mo eh? Di ba Thailand ka ba nalalaman? O ano kayo nagkakala mo? Nalaman ko totoo. Yan na pala ako. Nasagot ang mga tanong ko na wala ang galing ko sa tatay ko. Ano gagawin mo ngayon? Sa akin ka magagalit? Hindi ako magagalit sa inyo. Pero simula ngayon, magbabago ng tingin ko sa inyo ni Tatay Bernard. Hindi ko naman hawak ang puso niyo eh. Hindi ko mapipili kung sino lalaking mamahalin niyo. Pero sana, naisip niyo man lang ako. Wala ka na magagawa.
Hindi po mas medical Pinuntahan na. ang mga kamag-anak ko sa side ni Tatay Alberto. Ano ba Doon ay nakilala ko ang mga lolo at lola ko Kita sa ang tigit. mother's side, pati na rin ang mga Hindi ka ma. pinsan ko. Dagdagan niyo kita Nagkaroon mo. din ako ng chance na dalawin ang buntod niya. Doon ay humingi ako ng tawad sa kanya, Papa Lulu. Habang nasa biyahe ako noon, pauwi ay may bigla akong naalala. May isang letra na nagpahit sa Ang akin sa pinatulog ko, ano, Facebook. gusto ko tinabi, itinatulog Hindi ko kayo. siya inaccept Napatulog ko na dahil yung hindi ko man mga siya ko. kilala. Tapos nagpapagod na Walang kami na siya ng pala. Ang Wala tatay ko nakatulog ay ko. sana'y nakapag-usap pa kami bago pa siya Sakit na gusto mamatay. ko. Sinubukan ko ulit siyang hanapin sa Facebook at naka-add friend pa rin siya sa akin. Inaccept ko ang friend request niya at saka ko nisok ang profile niya. Walang tigil ang pag-agos ng mga luha ko mula sa mga mata ko. Nang makita ko ang mga pictures ng tatay ko, Papa Lulu. Nung i-check ko ang spam messages ko ay doon ko lang nabasa ang mga mensahe niya para sa akin. Matagal na pala siyang nagme-message sa akin dahil hindi kami friends ay sa spam na pupunta ang mga messages niya. Hindi niya ako nakakaligtaang batiin sa Facebook, Papa Lulu. Sa loob ng ilang taon ay palagi niya akong binabate sa mga importante okasyon ng buhay ko. Lagi din siyang nagpupusta kahit na wala siyang natatanggap na reklamo. Bago siya ay isang mahabang mensahe ang pinadala niya sa akin. Humingi siya ng tawa dahil iniwan niya ako. Nag-sorry siya dahil hindi niya nagampanan ang tungkulin niya bilang isang ama at hindi niya nagawa ang mga pinangako niya sa akin noon. Sobrang iyak ko noon, Papa Lulu. Matagal kong hinanap ang tatay ko at nasa spam messages ko lang pala ang sagot sa mga katanungan ko. Sa ngayon ay nagpatuloy pa rin ang komunikasyon namin ni Vivian bilang magkaibigan. Tuwing may gusto akong malaman tungkol kay tatay ay kay Vivian ako nagtatanong. Kalaunan ay unti-unti ko rin namang napatawad si nanay pati na rin ang tatay-tatayan ko. Wala na din naman pong saysay kahit na magtanim ako naggalit sa kanila dahil hindi na nito may babalik pa si tatay. Basta ang mahalaga ay alam ko na po ngayon ang katotohanan. Nako. Hindi ko mas mo. Mapatulog dito ko na po tinatapos ang sulat ko at maraming salamat sa inyong oras at sana'y nagustuhan niyo po ang kwento ko. Pumas mo ako. Manatili po naman bukas ang Barangay Love Stories para sa mga tulad ko na gustong magbahagi ng karanasan dito sa inyong programa. Naglangitin niya. Isang malaking pasasalamat po sa Barangay KS sa pagpapaunlad Nice. sa mga kahit po na namaharap na maitapos Alam ko yung ang payo mo kwento ako. nila sa programang ito. Ang inyong forever kapuso at Ano kabarangay. Hindi ko matindi ko. Joke-joke na kami ni Papa mo. Alam mo, vlog na ako. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. 97.1 Pamay ka. Pan. Nabusog? Ay, Papa. Tut ko lang mo. Tut. Irap mo to ate. Nanalang gusto. Ate siya. Mama, pati. Himutot ni Papa Gilday. Pati tut. Naumutot tayo kung empty ko. Wow. Empty na rin yung lock. Kailangan dati. Si tayo mo kailangan tayo mag-check pa daan. Ano yung kananda? Isuro lang to ni Ma'am yung ada. Taking nga yun. Diyan ako lang susunod ko. Sobrang naman. Mga grade 4 kayo siguro kami grade.
Agpag ka lang pa kaya, nakatagabit-bit mo eh. Bait ka lang daw. Kailan dito nag-preso? Preso. Bait ka lang daw.
akin si Mami noong sa wakas ay nasabi ko na din sa kanya na sobrang lungkot ko kapag nakikita ko ang mga kaklase ko na may mga daddy pa. Natatanong ko sa sarili ko kung bakit ang agang nawala ni daddy, hindi man lang kami nagkasama ng matagal. Sa mga kwento po ni Mami ay kilala ko na po si daddy pero iba pa din. Yung nahahawakan ko siya at nakakausap. Nakita ko din po kung gaano naawa sa akin si Mami noon, nasa edad kong yon ay gano'n na ang bitbit ko sa dibdib ko. Kaya lalo niya pong pinapakita ang pagmamahal sa akin para mapunan ang pagkawala ng daddy ko. Papadudot palaging nagpupunta si Mami sa sementeryo para dalawin ang puntod ni daddy. Pero hindi niya po ako na isasama dahil bata pa daw ako noon. Kaya matapos kong aminin sa kanya yung nararamdaman kong lungkot ay sinabihan niya ako na isasama sa sementeryo sa susunod na pagpunta niya. Hindi ko po matandaan noon kung magiging masaya pa ako kasi ang makikita ko lang naman ay ang nicho ni daddy at hindi si daddy mismo. Pero ang naaalala ko po ay pinilit kong maging masaya kahit na hindi ko naman makikita si daddy. Gusto kong makausap si daddy kahit sa nicho lamang niya. Ang dami kong itatanong at madami din akong ikukwento. Kaya noong dumating ang araw na yon ay naghanda ako sa pagdalaw ko kay daddy. Kaso po ay may hindi naasahang pangyayari, Papa Dudut. Anak, eto na tayo. Asan po si Daddy? Ayan, sandali natakpan yung lapida niya. Upo ka muna dyan, anak. Maglilinis lang ako. Okay po. Madumi na pala rito. Sana pala nagdala ako ng walis. Tulungan ko po kayo. Huwag na, anak. Madumi. Ako na lang. Okay lang po sa akin, Mami. Huwag na, anak. Wala tayong dalang pamunas. Pero, Mami. Mabilis lang to, anak. Diyan ka umupo sa malilim. Teka, ililipat ko lang dyan yung mga bag natin para di maarawan. Sige po. Ang tagal ko na kasi hindi nakabalik dito. Ilang buwan na rin. Mami, yan po mga dumisan po ilalagay. Dito muna iipunin ko. Baka po magalit yung kamag-anak ng may nicho na paglalagyan nyo. Sandali lang naman, aalisin ko din agad, iipunin ko lang. Okay po. May tubig dyan, anak. Uminom ka na lang kung nauuhaw ka. Opo. Dad, pasensya ka na ha. Hindi ako nakabalik ng ilang buwan. Bala ko sana sa birthday mo sa isang buwan pa ako pupunta. Pero namimiss ka na kasi ng anak mo. Hindi bale. Lilinisin ko muna tong lugar mo para magkausap kayo ng anak mo. Hi, Daddy! Oh, kita mo yung anak mo? Ang laki na, di ba? Daddy, kumusta ka po? Naku, Dad. Excited yung anak mo na malaman na isasama siya dito ngayon. Hindi ko siya naisasama dati kasi bata pa siya. Baka makasagap ng sakit, mahirap na. Daddy, gusto mo po ng tubig? Kita mo? Parehong-pareho kayo ng anak mo. Ganyan-ganyan ka eh, masyadong maalalahanin. Manang-mana sa'yo. Ikaw na ikaw. Daddy, namimiss na kita. Sana po nandito ka. Anak, huwag kang malungkot. Sige ka, malulungkot din ang daddy mo niyan. Sorry po, Daddy. I love you po. Kita mo, Dad? Kasing sweet mo rin. Saka habang lumalaki siya, nagiging kamukha mo na siya, oh. Anak, sabihin mo yung grades mo kay Daddy. Mataas po ako sa math, Daddy. Tsaka po sa iba pang subjects. Mag-aaral po talaga ako ng mabuti. Kita mo, kasing talino mo rin siya, Dad. Ay, sandali. Malilim na dito. Halika na dito, anak. Ililipat ko na dyan yung mga gamit. Anong ginagawa nyo? Ho? Anong ginawa nyo sa puntod ng asawa ko? Ay, sorry, sir. Nilagay ko lang sandali yung mga nilinis ko dito. Inipon ko lang, pero aalisin ko din po. Ililipat ko lang tong gamit namin dito. Naglinis ka dyan sa harap nyo, pero dinumihan mo naman tong harap ng puntod ng asawa ko. Eh, hindi naman po sa ganon. Lilinisin ko rin naman po agad. Naabutan nyo lang na madumi. Grabe kayo, parang hindi nag-iisip. Sobra naman ho yung sinasabi nyo. Kung sa inyo ko kaya gawin yan, okay lang ba sa inyo? Sinabi ko naman ho, nalilinisan ko. Eto ho, oh, pinupulot ko na.
pinupulot mo. Eh, yung mga naiiwang dumi, paano mo papagpagin dyan? Hindi ko naman ho iiwanan. Bakit hindi niyo muna ako patapusin bago kayo magalit? Yung tambakan mo ng basura yung harap namin, kagalit-galit na yun. Lilinisin ko nga ho. Hindi niyo ba maintindihan yon? Ewan ko lang ha, ilang taon nang nakalibing ang asawa ko dito. Wala naman nang gaganyan sa amin dati. Ngayon lang, Ay, nako. ikaw pa ang galit? Sir, pasensya na po kayo. Hindi naman po nagkakalat ang mami ko. Ne, kitang-kita yung kalat. Kita mo na, tinuturuan mo pang magsinungaling ang bata. Sobra na po yan, ha? Okay lang na bulyawan niyo ko kasi mali ako. Pero huwag niyong sabihan ng sinungaling ang anak ko. Sabi ko, tinuturuan mo magsinungaling. Mami, huwag na po kayong makipag-away. Hindi naman ako nakikipag-away, anak.